Gideklara na nga drug-free ang 450 ka barangay sa tibuok probinsya sa Cotabato. Atol sa gipahigayong first quarter Provincial Anti-Illegal Drug Abuse Council meeting kaghapong adlaw, Marso 11, 2025. Gipresenta sa Cotabato Police Provincial Office kauban ng Philippine Drug Enforcement Agency ang talaan sa mga barangay nga gawasnon na sa illegal nga droga. Ang kasamtangang ihap sa drug-free barangay anaa sa 93.7% sa kinatibuk ang 480 ka barangay sa probinsya at dula na lamang 30 ka barangay gikan sa 5 ka munisipalidad ang padayon pa nga gitutukan sa lokal nga panggamhanan PDEA ug PNP. So yung 30 na yon, that is distributed to 5 municipalities na lang wala, which is yung Libungan, Makilala, Matalam, Ikip, and Tulunan. So parang may limang municipalities na lang na mayroong iba yung 5 barangay, yung iba 10 barangay, yung sample yung Makilala, isa na lang. Pinaagi sa mga programa sa Barangay Anti-Drug Abuse Council nga gipanguluhan sa mga Chief of Police sa usa ka lokalidad nakabot sa mga barangay ang drug-cleared status. Like for example, hindi na po yung mga visitation natin sa ating person who use drugs. Yung karoon ng mga activities nila sa barangay wellness program nila, invoice talaga para yung PNP, local PNP doon. Gilauman sa kapulisan, nakarong tuiga, hingpit na nga madeklara nga drug-cleared communities ang nahibiling nga mga barangay sa probinsya. So siguro right after the listing of the ban sa election natin, ban activity, it might be that we will be able to attain siguro 100% na po na gawa natin kasi we are even kakaroon ng status quo ngayon. May order kasi yung butuing governor natin that we must continue the activities na ginagawa natin. Kahit wala tayong accreditation, walang certification na namang pangyari. But yung activities sa baba, dapat patuloy pa rin yan. Huwag iwanan yung programa. Giauhag usab ni Cotabato Governor Emilio Mendoza ang mga barangay ug local government units nga mas pahugtan pa ang kampanya batok illegal nga droga nga maoy prioridad sa probinsyal nga panggamhanan. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe